second speaker. Our second topic is on the disaster preparedness, which our speaker is a training specialist and coming from the Chief Research and Monitoring and Evaluation section, capacity building. Capacity Building and Training Services of the Office of the Civil Defense. So let us now welcome Ms. Aurora May P. Cabaneros. Yes, thank you, Sir Edgar, and good you. morning once again to everyone. And before I proceed with my presentation, let me first thank you. We would like to thank REBAP for inviting us to this webinar. Kasi kami po bilang disaster or DRRM practitioners in the Office of Civil Defense, we would like to take advantage of every opportunity po na we can spread information regarding DRRM to every individual na willing po makinig. And eventually, we hope that anyone that we teach or anyone who participates in our trainings would eventually become our partners in advocacy for DRRM. So ayan po, Sir Rafi was able to discuss earlier yung PDRIM-S or the Philippine Disaster Risk Reduction and Management System, and he was able to establish that the Philippines is prone to disasters. Tayo po ay parang sinasabi ngang nanalo yata tayo sa loto, parang kumbaga sa bingong-bingo tayo kasi it was also mentioned by Sir Edgar earlier na tayo ay situated within the Pacific Ring of Fire and also within the Pacific Typhoon Belt. So, kumbaga, bingong-bingo nanalo sa loto. So, we are very much prone to disasters. In fact, na-mention din ni Rafi earlier that based on the World Risk Index, we are at number 8 for 2021. Ito yung ranking na never mong maging gustong part of the top 10. Kung yung ibang mga rankings, di ba, we would always want to be, top 10 or top 3, ganyan. We would like to be part of that ranking. But for this one, ayaw natin kasi that would mean that we are very much at risk for disasters. So, na-mention kanina ni Sir Rafi that dati naglalaro tayo from 2nd to 3rd place, but naging tayo 9th place. And that only shows that yung efforts ng DRRM sa ating bansa are not in vain. Kumbaga, meron siyang nagiging magandang epekto kaya tayo ay kumbaga sa ranking medyo bumaba tayo. But sadly, last year, tumaas na naman tayo ng isang step. Nasa number 8 tayo. From number 9, bumaba tayo sa number 8. But hopefully, with all the efforts that everyone is doing, we hope na darating yung in the near future, makakaalis na tayo dun sa top 10. So, di na bago sa atin ang usaping disaster. But recently, disaster preparedness has become a buzzword. In fact, talagang maraming clamor, mga requests for us to give out more information on DRRM. Kinukuha po kaming mga resource speakers or some organizations would request for trainings. Kasi in recent years, mas naging kumbaga present na sa kamalayan ng bawat Pilipino yung disaster preparedness. But noong mga nakaraang mga dekada o panahon ng aking kabataan, around the 90s, hindi ito masyadong binibigyang pansin or hindi siya masyadong focused dito sa usaping ito. Na-mention actually ni Sir Rafi earlier yung paradigm shift. Kasi dati, mas more reactive tayo. Kumbaga, pag nagkaroon ng disaster, ayun, pag-iisipan natin yung pagpapadala ng mga relief, paano yung pagtutulong natin for the community to be able to
to recover. Pero with the passing of RA 10121 na sinabi nga ni Sir Rafi earlier, which is our Bible, which is the foundation of all the RRM efforts in the Philippines, nagkaroon ng shift. Hindi na tayo reactive, proactive na. So mas naging focused sa prevention and mitigation and preparedness. Na-mention din ni Sir Rafi earlier yung 4 thematic areas. Ito nga yung next slide please, ayan. So dito na-mention ni Sir Rafi yung 4 na pillars of the RRM, and we are now in the pillar na disaster preparedness. That is what we will be talking about. So lahat ng itong pillars na ito na na-discuss ni Sir Rafi earlier with their vice chairs, may iba't iba silang focus, but all working towards our goal of having a safer, adaptive, and disaster-resilient Filipino communities towards sustainable development. So ayan, having this at na-discuss yung ating sitwasyon in the Philippines being disaster-prone, tayo ba ay prepared? Are we prepared? Next slide, please. Ayan, prepared ba tayo? Hold on. Ang disaster preparedness ay dinedefine sa RA 10121 as the knowledge and capacities to effectively anticipate, respond to, and recover from impacts of hazards. So, paano ba natin ito i-illustrate in a way that is easier for us to understand? Ano ba yung disaster preparedness? Let's see, okay. Yung disaster preparedness would determine or would it would determine kung ano yung kahihinatnan, ano yung magiging situation mo pagkatapos ng isang disaster. Ikaw ba ay iiwanan nitong wrecked, kumbaga totally devastated at hindi na makabangon? Or although ikaw ay nasalanta, you are still hopeful, optimistic because you are able to bounce back from this. So let us compare disaster preparedness to this illustration. Kunyari, imagine yourselves, kayo ay mga eredero o eredera. For example, yung inyong mga magulang ay may isang itinayong negosyo at kayo ay mga magmamana nitong nitong negosyong ito. For example, yung negosyo ng parents ninyo ay isang travel agency na napalago nila at talagang very, very successful. Now kayo bilang magmamana nito, you have 2 options. Either kung ikaw ay walang pake, kahit na alam mong hindi ka makakatakas, kumbaga inevitable na talagang ikaw yung magte-take over sa pagpapatakbo ng inyong travel agency, pero ikaw ay walang pakialam pa rin, nagbulakbul ka sa iyong pag-aaral, hoping na kahit naman ipamana ito sa iyo, meron naman ng mga managers na kumbaga alam na yung ginagawa, kumbaga you will just parang rely on them. When the time comes that you will take over the business. So yun lang ang pinag-aasahan mo. So hindi ka masyadong concerned at hindi mo pinaghandaan yung time na magte-take over ka. On the other hand, you also have the option to prepare for this. Kung ikaw naman yung nag-isip na, okay, itong malago na nga at very successful yung business ng parents ko, but I could still make it more successful. So ikaw sa pag-aaral mo, pinaghandaan mo na talaga ito, nag-isip ka, ano ba yung tamang course na dapat kong kunin para mas mapaghandaan ko yung pagte-take over ko sa business. So kumuha ka ng business management, nag-MBA ka pa, and every opportunity na meron kang matututunan with regards to the industry, you take advantage. Kumbaga, merong mga seminars, and you always
keep abreast of yung mga trends in travel and the tourism industry, in the hospitality industry. Ginagawa mong lahat ng ito to prepare. Now, when the time comes na nag-take over ka na, pinamana na sa'yo, nag-retire na ang iyong mga magulang, yung dalawang sitwasyon na yon, magkaiba ang magiging outcome kapag nagkaroon ng isang matinding pagsubok. Now, I actually know of a particular person na talagang pinagdaanan nito. He owns a travel agency at dahil nga nagkaroon ng pandemya, alam nating lahat na natigil ang pagta-travel ng mga tao. Even in the Philippines, kahit yung domestic travel, hindi lang international, talagang apektado. So, kung siya ay hindi nag-prepare, hindi niya pinaghandaan yung eventuality na ito, sabihin natin yung dun sa example natin, yung hindi naghanda, nag-rely lang dun sa mga managers ng kanilang kumpanya. Dahil kahit naman merong mga managers, the ultimate decision would still be on the CEO, di ba? Sa pinaka-may-ari. Kung hindi siya naghanda, yung decisions niya will not be based on informed ones. So, sa nangyari sa atin na pandemya, surely siguro 99% na talagang malulugi ang kanyang negosyo. The travel agency would have been bankrupt by now. But itong isang kilala ko na talagang pinaghandaan niya, nakatapos siya ng business management, nag-MBA, nung nagkaroon ng pandemya, na-stop man yung business niya na travel agency, walang mga travels, naisipan niya dahil meron siyang background on business, mag-diversify. Habang wala mo ng mga travels, inisip niya, ano ba pwede kong gawin? So, nag-delve siya into actually buying and selling of mga properties o kaya meron siyang mga kaibigan, mga contacts na nagpapatulong sa kanya on selling their properties. Nagtayo din siya ng food business and maraming mga side hustle, kumbaga. So, hindi man kumikita at this moment yung kanyang travel agency, he had a fallback on other things that he could do. So, kung magkakaroon ng pagkakataon na mag-i-ease up na yung parang restrictions on travel, babalik na sa normal, it would be easy for him to go back and bounce back, kumbaga, pagdating dun sa business or travel agency, maaari niya ulit itong patakbuhin. So, it's the same way in disaster preparedness. Yung inyong paghahanda will determine kung ano yung inyong kahihinatnan after a disaster. Are you totally devastated, wrecked, and unable to bounce back? Or are you able to divert yung inyong sitwasyon into other things and be able to bounce back? So yan po ang illustration natin ng disaster preparedness. Medyo malinaw ba o medyo malabo? Can I get a thumbs up from everyone if it's medyo may kahit konting kaliwanagan yung ating example? Does it give you an idea of what disaster preparedness is? Ayan, isang thumbs up. Thank you, Sir Edgar. So ayan po ang ating example for disaster preparedness. Now, here are some examples of disaster preparedness activities. Okay, unang-una na dyan ang contingency planning. Ayan, ito ay when you determine the worst scenario that your community may experience. Halimbawa, pag alam nyo kayo ay prone to flooding yung inyong community and the worst case na alam nyo ay talagang malulubog, let's say 50% of your community. So you will be able to make a plan on how you will handle the situation. So yan ang contingency planning. Andyan din ang stockpiling of equipment and supplies. Through this, makakapaghanda kayo, paghahandaan ninyo yung mga kakailanganin ng inyong community sakaling magkaroon ng pagbabaha. And another activity is IEC campaigns, information, education, and communication campaigns. Ito naman yung you spread information and awareness
sa inyong komunidad kung ano yung mga gagawin for particular emergencies through the use of posters, flyers, and video materials. And also, andyan din yung training and simulation exercises. Ayan. Maraming mga training courses and exercises that you can participate in. And later we'll discuss some of them. Ayan. And here are some examples of courses na ino-offer ng iba't ibang agencies. Hindi ko na iisa-isahin. So, ayan, iba't ibang mga training courses. You can actually visit our website through ocd.gov.ph through the Training IMS portal or tab. Hindi ko alam ang tawag doon. And you can see yung different courses that we offer. Kapag naman hindi nyo alam kung, you can actually request for trainings. But if hindi nyo pa ma-determine kung ano yung kailangan yung klase ng training, there's actually a tool on the website that will help you determine kung ano yung naaangkop na training na pwede namin ibigay sa inyo. There's what we call training needs analysis para makita kung ano ba talaga yung kumbaga priority na dapat matutunan ninyo sa inyong area, sa inyong barangay, communities. Ayan pa mga courses. These are not all offered just by OCD. There are other government agencies na nag-offer ng mga training courses na ito. And aside from the training courses, there are drills and exercises that you can participate in. For example, ito makikita natin yung mga drills, no? Fire safety drill. Ito, one was conducted by DNR. Meron ding earthquake drill, flood drill. At isang noteworthy pala, na-mention na kanina to ni Sir Rafi, yung aming sinasagawang quarterly nationwide simultaneous earthquake drill or NSED. Sinasagawa namin. The next one, I believe, Sir Rafi said it will be on March 10. So ang ginagawa dito, I'm sure familiar na kayo dito sa phrase na ito. Madalas nyo na sigurong naririnig ito. The duck, cover, and hold. Ito yung kailangan yung gawin kapag nagkaroon ng earthquake. Bakit natin sinasagawa itong activity na ito, itong exercise na ito, yung pagda-duck, cover, and hold? Because we hope that sa kakaulit-ulit natin, well, first of all, in general, yung pagsasagawa ng mga exercises is so that we can see if there are gaps that we can improve, kung merong mga kailangang baguhin sa ating mga protocols kapag merong mga emergencies. But particularly for NSED, yung pag-practice natin ng duck, cover, and hold over and over, quarterly nga, we hope that there will come a time that this will just be like a muscle memory to everyone, that kapag nagkaroon ng earthquake, just like that, alam mo na yung gagawin mo without even having to think about it. Magda-duck, magko-cover, at mag-hold. So yan po. And na-mention din kanina ni Sir Rafi yung mga IECs nga. These are part of the activities for disaster preparedness. Iisipin nyo, hindi siya activity for disaster preparedness, but these are very, very important and nakakatulong talaga na ma-prepare ang bawat isa. Kasi sabi nga nila, information is king. Kung may kaalaman ka, alam mo yung gagawin mo. So IECs, or Information, Education, and Communication Campaigns, are very important. So kung kanina na-mention ni Sir Rafi yung kung ano daw ang mga gagawin sa panahon ng bagyo ba yun? O pagbabagyo sa panahon ng COVID, FIVOLCS has an infographic on the steps to be taken during an earthquake in the time of COVID-19 pandemic. Ito po ay matatagpuan sa kanilang website.
And also, yung website nila, Kai, ayan. Also on their website, makikita natin yung iba't ibang tools that will give you more information when it comes to DRRM. Una na dyan yung fault finder. This will show you kung saan yung merong mga fault sa Pilipinas. And hazard hunter will also show you kung ano yung hazard na meron sa inyong area. Yung lugar ba ninyo ay prone to landslides? Ito ba ay bahain? Kayo ba ay nasa may fault kaya mas malaki yung possibility na magkaroon ng maraming earthquakes? So dyan po sa Hazard Hunter, makikita natin ito. Valley Fault System Atlas, andyan din yung tungkol sa faults. And andyan yung how safe is my house. Dito makikita natin kung ano ba yung kumbaga yung bahay ba natin, ano ba yung ma-withstand niya na lakas ng lindol. And also lava, which is the local active volcanoes archive. Dito makikita natin yung mga, or mababasa natin yung lahat ng mga information regarding our active volcanoes since kumbaga pati history pa nila up to the present. And we also have REDAS. This is Rapid Earthquake Disaster Assessment System. So yung pag-assess po ng mga damages after an earthquake. So ayan po ang mga tools na matatagpuan natin sa website ng PHIVOLCS. Okay. So yun nga, as mentioned earlier, social media can serve as a powerful tool for IEC. So tayo, alam naman natin that we are in the information, kumbaga, social media era. Kumbaga lahat nasa social media na mabilis kumalat ang balita, kahit na nga mali, kahit fake news, mabilis kumalat sa social media. So this is really a very, very powerful tool. And we have to maximize the use of social media para mas mapalago pa or kumbaga, how do we say it, so that we can spread the advocacy for DRRM. And ito nga nakikita natin sa ating slide is the Twitter account of Pag-asa, DOST. So kumbaga mas mabilis tayong makakakuha ng impormasyon from them through Twitter. And napakita na rin earlier ni Rafi yung mga social media accounts ng OCD and NRC, which is Civil Defense PH. We have a Twitter account, an FB account, and YouTube actually. Meron kayong makikita doon ng mga videos on some of the webinars that we have handled or sinagawa namin mga webinars in 2020 and even in 2021. Okay. All right. Now, part of the IEC campaign of OCD is what we call Project DINA. Ito ay Project Disaster Information for Nationwide Awareness, or DINA. So we will just be showing you, itong Project DINA nagsagawa or naggumawa ng iba't ibang audio-visual presentations na nagdi-discuss about DRRN topics. So para yung public will know more kung ano yung dapat nilang gawin in times of disaster. What to do before, during, and after different hazards. So sa ngayon, let's just watch one video pertaining to earthquakes. Ay, ayaw po yatang mag-play. Hold on. Is it still not playing? Okay, in that case, let's try another video. Try mo nga yung typhoon. If it will play. The tropical cyclones.
Pa-stop share nga. Ako na mag-share. Try ko mag-share. Sandali lang po. Pasensya. Okay. Share my screen. Let's see if it'll show. Try natin si earthquake. Ang lindol ay ang mahina hanggang sa malakas na pag-inig. Pagdalaw ng mga bago sa ilalim ng lupa. Tinatayang 20 lindol ang nagaganap sa Pilipinas bawat araw. Masyadong sa mga ito, kaya hindi sila nararamdaman. Ilan sa mga posibleng pangalan ng lindol ay ang ground rupture o I'm sorry, naging landslide. ang lindol ay ang mahina hanggang sa malakas na pag-inig. Tulad ng pagdalaw ng mga bago sa ilalim ng lupa. Tinatayang 20 lindol ang nagaganap sa Pilipinas bawat araw. Masyadong mahina ang ilan sa mga ito, kaya hindi sila nararamdaman. Ilan sa mga posibleng pangalan ng lindol ay ang ground rupture o pagpitak ng lupa, pagbuo ng mga gusal, ground shaking o pagyanig, liquefaction o pag-asang malapot ng kalupaan, landslide o pagbuo at tsunami. Maaaring magkaroon ng ground rupture o yung pagbitak ng lupa sa lugar na tinatahak ng active fault. Hatid naman ng malakas na lindol mula sa ilalim ng dagat ang pangalan ng tsunami. Upang makaiwas sa mga panganib na hatid ng lindol, maging laging handa. Pero kung matibay ang tahanan, at alamin ang panganib sa lugar. Tuwing matibay ang pagkakabit ng mga nakabiting bagay at ligtas ang pagkakalagay ng mga mabibigat na kasama. Patong ng pagpasaging kasangkapan sa ibabaw ng cabinet. Halit, ilagay ang mga ito at ang mga mabibigat na gamit sa pinakailalim ng cabinet. At sa ligtas na lugar naman, ang mga nakakalasong kemikal at mga bagay na madaling makita. Huling isara ang tangke ng gas pagkatapos itong gamitin. Hindi ang mga emergency exit at ang pinakamabilis at pinakaligtas na daan pagmula. Alamin kung paano gamitin ang fire extinguisher at emergency alarm. Dapat na may signage ang mga ito at nakalagay sa mga lugar na accessible at madaling puntahan. Ilahok sa mga earthquake drills at regular itong ginagawa. Pag tumingin doon at ikaw ay nasa loob ng gusali, manatiling mahinahon sa lahat ng oras. Gawin ang duck, cover, and hold it. Magtago sa ilalim ng matibay na lamesa at hawakan ang mga paa nito. Kung walang lamesa,
pumunta sa matibay na bahagi ng bahay, lumuhod o mag-squat, takpan ang ulo at batok ng inyong kamay. Hindi sa mga bagay na madaling mabasag, mabibigat at maaaring bumagsak. Sa labas, tumayo sa mga poste, puno, gusali, pader, at iba pang bagay na maaaring matumba o bumagsak. Mainam na pumunta sa open space. Kung nagmamaneho, itabi at ihinto ang inyong sasakyan. Huwag tumawid ng tulay, overpass, at flyover. At mabilis na lumikas palayo dito dahil sa pangalit ng sakyan. Tapos ng ito, at ikaw ay nasa loob pa ng gusali, lumabas dito at pumunta sa isang open space. Tulungan sa paglikas ang mga matatanda, may kapansanan, mga bata at buntis. Gumamit ng hagdan sa halip na elevator. Huwag nang pumasok pa sa nasirang gusali dahil sa panganib ng aftershock. Pag nasa evacuation area o open space, suriin ang sarili at mga kapamilya at sundin ang alituntunin ng lugar. Sa tahanan, sa ating mabuti tubo ng tubig at mga kawad ng kuryente. Kung may nakitang sira, isara agad ang main switch ng mga ito at ipagbigay alam sa otoridad. Walang kuryente, huwag mo nang gumamit ng mga gasera at kandila dahil sa posibilidad ng gas leakage na maaaring magdulot ng sunog. Ang kalaman ay kahandaan, maging ligtas, maging panatag, Pilipinas. Ayan po, pinakita ng video sa atin kung ano mga dapat gawin before, during, and after an earthquake. Now, isa lamang po yan sa mga audiovisual presentations under Project Dina. And if you're interested to see more, you can just visit our website at ocd.gov.ph and just search for Project Dina. So makikita nyo dyan ibang AVPs for other hazards like tsunamis, flooding, at iba-iba pa. So ayan po, Project Dina. Okay, and if you are interested to learn more about DRRM, meron din po kayong pagkakataon na mag-undergo ng isang online course for free. Ito po ay in cooperation with Humanitarian Leadership Academy. Ginawa po ito ng OCD with their help. This is a self-paced course. You can complete this at your own pace. So after nyo matapos ito, this is DRRM 101. You will know more about the Philippine DRRM system and more information about DRRM in general. So ayan po, mga napag-usapan natin yung mga kumbaga iba't ibang activities na kalakip sa disaster preparedness. And as part of preparedness, ang ating mga barangay ay dapat merong plano. For example, an evacuation plan. Alam ba natin sa ating barangay kung meron tayong, let's say tayo ay malapit sa dagat, meron ba tayong tsunami evacuation plan? Kung tayo naman dito sa ating barangay, bahain, meron ba tayong evacuation plan? Alam ba natin kung saan located yung evacuation area na designated ng ating barangay or ng ating city? Alam ba natin kung ano yung saan dapat dumaan? Ano yung route na dapat nating tahakin para makarating dun sa evacuation area? But with this, kahit na meron na yung barangay, hindi enough na alam mo lang yung evacuation plan ng inyong barangay.
it is also important, ito actually, ako myself did not realize the importance of this noon, na importante din pala tayo sa ating mga pamilya should have our own evacuation plans sa ating mga pamilya mismo. Alam natin, di ba, let's say, alam mo na kung saan yung evacuation area na dinesignate ng inyong barangay. Pero kayo ba ng mga miyembro ng inyong pamilya, nag-usap-usap ba kayo na okay, pag nagkaroon ng isang matinding lindol, saan man tayo abutin, doon tayo magkita-kita sa evacuation area na dinesignate ng ating barangay, ng ating lugar. Nag-usap-usap ba tayo? Or nag-usap-usap ba kayo kung saan kayo pupunta? Paano kayo makakarating doon? How will you get in touch with one another? So importante pala, hindi lang yung kumbaga established plans ng mga barangay, ng government, or ng city, but yung plans ng ating mga pamilya, importante din. So part of this, pag alam na natin yung pupuntahan natin, alam na natin kung saan tayo mag-evacuate, importante din, alam natin ano ba ang ating dadalhin. I'm sure you have all heard of the go bag. Meron na naman kami papakitang short video. This is actually, ito yata yung nanalo nung nagpa-contest kami nung DRM month. Kung ano ba ang dapat na nasa loob ng go bag. So let's all watch this. Ayan po. So go bag, alam kung anong dapat nating mga ilagay sa ating mga kanya-kanyang go bags. And aside from that, ang DILG meron ding recommendation. Ang kanilang tinatawag na e-balde or emergency balde. So ito naman, kung yung go bag is more of a personal paghahanda, yung sariling bag, ang e-balde, kumbaga mas mas malawak, kumbaga mas madami yung kailangan mo ihanda kasi nga mas malaki siya, balde. So, ang makasama dito, tubig at pagkain, na sapat for 3 days. Kasama na dyan yung tubig and yung gamit pang medical. So, your medical needs, kagaya ng first aid kit or kung merong mga karaniwang gamot para sa ubo, lagnat at sipon, hygiene kit, and important documents, clothes, gadgets, and other things that you will be needing like flashlight, whistle, lighter, pen and paper, and money, of course. Importante. So ayan ang recommended ng DILG na e-balde. But we should also not forget na in case merong miyembro ng ating mga pamilya who have special needs, like yung may mga comorbidities, yung mga kailangan i-monitor yung kanilang, let's say, blood sugar, blood pressure, yung kanilang mga gamit sa pagmamonitor, wag natin kakalimutang dalhin. And kung meron silang special medicines that they need, kailangan din natin itong madala. Also, if they need special mga gamit kagaya ng wheelchair, walker, or crutches, and other special needs like for if you have babies or infants that need diapers and all that. So, huwag natin kakalimutan sa pag-prepare ng ating mga dadalhin sa ating pag-evacuate. And of course, aside from coming up with an evacuation plan, yung ating mga barangay should have a designated
evacuation areas. Kanina nga na-mention natin. And what you're seeing right now in your screens sa ating slide ay ang permanent evacuation center sa Calabar Zone. So kung makikita ninyo, kumbaga nag-level up na, maganda na yung itsura ng mga evacuation center. Kung years ago, you could see in the news na kapag pinakita yung mga nasa evacuation center, nasa isang kwarto sila, let's say, makeshift evacuation center na dating eskwelahan, sa isang kwarto, ilang pamilya, sama-sama sila doon, labo-labo, parang mga sardinas. But here, you can see that maganda-ganda na, di ba? There's some sort of a semblance of privacy kasi meron ng mga partitions. So ito na yung mga, kumbaga, improvements. Now, we will be showing you another video of the situation ng evacuation centers, kung ano na yung mga kumbaga nagbago, improvements. Let's all watch this together. Wait, hindi na naman siya nag-play. Hold on. Isang mabilisang pag-ano lang. Okay, let me share my screen again. Tuwing nananalasa ang bagyo at habagat sa bansa, madalas kanton lang ang hinihigaan at sama-sama ang magkakaibang pamilya sa mga evacuation center. Pero nitong weekend, nagulat ang marami ng sa gitna ng unos. Ibang anyo ng evacuation center ang bumida. Sa Quezon City, pop-up tents na mistulang maliliit na bahay ang naging silungan ng mga pamilya. Para kay Jocelyn na may 8 anak, malaking ginhawa ito kumpara sa dati. Yung nakaraan po, kahit nakahiga ka dyan, dadaanan ka po ng mga bata, ng mga tao. Ngayon po, pag meron po kaming mga pagkain, binabahay-bahay na po kami. Hindi na po magkakagulo na, uy, pila tayo doon. Solar powered po siya, meron siyang sariling ventilation. So, may bubong po siya kung sakaling umulan, hindi po sila maapektuhan. Sa Marikina City, walang bubong ang modular tent na tinitirhan ng mga apektado ng baha. Pero may privacy pa rin lalo't mataas ang mga dingding. Ganito rin ang klase ng tent na nakatayo sa evacuation center sa Makati City. Nasa 5 hanggang 6 na tao ang kayang i-accommodate ng mga modular tents ito sa Makati City. At ang maganda daw sa ganitong klase ng tent ay kapag tumamang isang emergency, madali itong may set up, kaya wala pang 1 minuto ay pwede agad tirhan ang mga pansamantalang tirahan ng mga residente. Kumpleto sa gamit ang mga modular tent. May medical station, activity area at breastfeeding station. Ito yung ginagamit na standard sa ibang bansa para kung sakasali may evacuation, may privacy yung mga pamilya. Ayan po, yan na ang kumbaga improvements on the situation sa ating mga evacuation centers in recent years. So, ako ba ay nakamute? Naririnig ba ako? Yes, sir. Okay po. May audio po kayo. Ayan, sorry. So, ayan, how can we contribute to disaster preparedness? So, ito pinag-usapan natin yung iba't ibang mga activities pertaining to disaster preparedness. So, to summarize, bago nga pala yun, to summarize yung session natin, before that, let's go to the next slide. Yung operation listo of DILG. Makikita natin dito sa kanilang website, there's a checklist. Makakatulong din ito sa atin, sa ating mga preparations for any eventuality of a disaster. May checklist po sila. Susundin lamang natin ito so that we can be better prepared for any disaster po. So,
in summary, yung ating mga discuss, all of them will contribute to for us to be able to participate in disaster preparedness. Makakapag-contribute po tayo sa disaster preparedness. And these are participating in trainings, drills, and exercises. Yun nga po, let us equip ourselves, capacitate ourselves through trainings. Marami po tayong matututunan. And maging sa drills and exercises. Let me stress it again. Kanina yung na-mention ko na NSED or Nationwide Simultaneous Earthquake Drill, kapag palagi po natin itong ginagawa, it becomes second nature to us. So hindi na kailangan mag-isip, alam na natin yung gagawin natin. So participating in trainings, drills, and exercises, hindi lang for NSED, hindi lang for earthquake, any training, any drills, any exercise, lahat ito ay makakatulong na matrain tayo na magiging second nature na sa atin kung paano tayo mag-respond, paano tayo mag-act when faced with an emergency. So we can also contribute by helping promote DRRM awareness. So kahit sa simple pag-ipag-usap sa mga kakilala, kung meron kang mga bagong kaalaman regarding DRRM, magandang isinishare natin ito para mas kumbaga mas dumami pa ang may kaalaman pagdating sa DRRM. And even your social media accounts, you can use them kasi sabi nga natin kanina, very powerful tool ang social media. So you can also use them to help promote DRRM awareness. And yun nga, na-discuss natin yung go bags or e-balde. Mag-prepare tayo ng ating mga go bags or e-balde with yung ating mga dedicated needs. And also prepare your evacuation plans. Nag-usap-usap na ba kayo ng mga miyembro ng pamilya ninyo kapag nagkaroon ng the big one? Saan kayo magkikita-kita? Saan anong evacuation area kayo pupunta? Paano ninyo makokontak ang bawat isa? So yan po, prepare for evacuation plans. Yan ang mga iba't ibang paraan para tayo ay makakontribute sa disaster preparedness. You will learn more as you learn more about DRRM sa iba't ibang mga trainings pa na pwede ninyong attendan through the different agencies that offer them. So these are some of the disaster preparedness agencies. Andiyan ang DILG, andiyan kami, Office of Civil Defense under the DND, DSWD, Philippine Information Agency, Department of Health, BFP, and DepEd. So dyan po nagtatapos yung aking presentation. I hope you have learned something about disaster preparedness and you are inspired to learn more, to know more. And I hope that kahit sa ating mga pamilya lamang magsimula yung awareness on and the importance of disaster preparedness para tayo lahat ay maging handa para sa anumang eventuality. So with that, thank you. And again, I am Aurora Cabaneros from the Capacity Building and Training Service of the Office of Civil Defense. Magandang umaga po muli.